Hello guys, good morning po sa ating lahat. Nandito kami sa bahay ng ate ko. Ayan. So kung nakikita nyo, kami ay naghahanda dahil pupunta kami sa dadalawan namin yung barkada ko na kumpare ko na barkada na namatay na. So ganun lang talaga yung buhay. Hindi natin alam kung kailan tayo mawawala sa mundong ito. So masakit din sana guys na nawala siya, kaso hindi naman natin talaga hawak ang buhay natin. Ayun. So bali sa Magapit yun guys. Kung saan yung Magapit Suspension Bridge. Ayun, malapit lang din sa amin yun. Mga siguro wala pang 1 oras ganyan yung biyahe. Kaya panuorin natin guys kung anong mangyayari doon. Kung ano naman yung kalagayan ng nawalan, sina Lilang, yung pamilya niya, kasi ang kwento noon ay bali wala na rin yung mga magulang niya. Bali si Lola, siya yung nagpalaki sa kanya, saka yung si Ate Lagring. Shout out sa inyo. So yun guys, punta na tayo doon, kaya panoorin na lang natin. So bago tayo babiyahe guys, inom muna tayo ng tubig dahil talagang mainit ang panahon, no? Kung nakikita nyo. So ito, dito tayo bumili kay Manang Janet. So may sa mga bagsak ni Manang. Ala. Ay tayong! Anak ko, Maun. Sensitive sa video. Sensitive guys. So ito. So yan. Nauna na yung ano. Dyan mga kasama natin. Si Bayaw, mga si Pinsan. Shout out kay Ricky saka si Bingbing. Kanaka, nandito si Papa Mama mo. Ayan. Okay. So, nauna na yung mga wasalak guys, yung mga tropa natin. Dahil titignan din nila. Kasi tropa namin yun. Si Bulat noon. So, magkita-kita na lang tayo doon kung anong kalagayan doon. Okay, tara!
na guys yung kanyang tarpaulin. Dahil dito sa daan, nilagay na para papasok tayo doon. Okay. So ito guys, nakarating na kami. Punta tayo doon. Yun yung bahay nila. So yan, lapit tayo. Mari. Mari. So nandito yung mga ano natin. Tropa natin. Nauna na pala sila. Sa? Hindi, nauna na sa... Napuntan natin. So ito yung kanyang motor. Sana, para may nagpigsat ko doon. Nagpigsat ka na gumang. Lilang. Da kami. Lilang ko dito. So ito na si Lola yung nag-alaga sa kanya. Na. So guys. Ito. Are you all my personal dreams? So guys. Everything you know is in your mind. Ay, alaga. Guys, kain na tayo. Ayan. Gima ay agawid na ko pinagbanta mo nila sige kay na mo to. Bayan ba na mo ay dakulan. Nasa kaya na Makadungdungan na pero 14 ti panaka aksidente na sa niya. 12:30 to 12:30. Imay ti pulis, in ambulansya, talaga inkargadan Gar na inkargadan sa mga tene. Iya bidiag sarden ga kita batok le, nagalos ko nagawid dito. Madina kaya latak kayak kuno na lata. Ata bakit na siyempre awang kay marignan adi bakit na kailangan Ay, di na kayo tagproduktura. minadi na kayat ading minadi na lata hindi ka di nakabakan iso kita na magbagdala kong nagrendupan ang lagdalo di jayo matulog kayo na jayo dua hindi nakadami nito eh hindi gusto na pang custom ko na kasi gas-gas na pares pa dahil yun eh gas-gas lang nagito yun na eh gamday ko kulo na gani nalala natin ulo na ito ba lagi ko din na nag-iasa nagsumo pa siguro nakatapay bakit
Kastansan yung kita Nagtupa ta ulo na. Wala nga nag-harap di ko na may Ano may nakatang. may jack. Inom tayo dyan ako. Parang kailangan tapin lang. Nandis kami, nandis. Yung lagi to eh. Saan? Oh. Ayun yun. At kawanti, 2,000 ang kawanan. Kawanan. Kaya mo silang ang biyag. At kayo dyan ah. Kaya mo silang ang biyag. Siyempre, nagiging. So, Tagalog dito pa. Ano ba yun? A few moments later. Di panagsangit kasi lang ang mayat mo na taan pa. Di pa lang plan mo. Ano nagsangit ka, maglipahat ang pagkakita mo di bagapon na. Kakang kata naliparang dapa. Atay mga puso. Ay, kakaasik ka pa rin ka. Pati man nga eh. Ano din siya? So ito yung motor niya guys, oh. Dito siya na-disgrasya, dito siya namatay. Ito. Pero kung nakikita nyo, hindi naman, wala namang ganong sira, oh. Yan. So yan siya. Yan, yung ano niya. So yan, yung mga ano niya, oh. Gas-gas lang ng motor. Yan. Iwan ko kung paano paano. Birana lang ke gimutin tumba na mutin mo na kano. Awan. No minalo to ko ma, wonno ko. May batas sa Ada tama na, ada nalulu Member ko ko na. Member ko na isa. nalulu ko. Nabari al kasalata? Anda nga ko dai. Malaksid lang aje pa nagkikinama da. Sila no tinagis da. Kasla nagsarili tinagis da. Diretso ba? May purwa. Na, Oh, yun lang. Ngayon, awan pulos lagi bagat, ada jay kinakinama na, investigar ko yung medyo matipay ko ako, investigar ko niya na. Huwag kasi, awan ang kayo. Ay, ada ka kinamat na. Ang ibaga na, lipod daw. Tapos na-perfect na pa nga dua. Anda mo tamo na niya na pagpasama. Sa katao. Mura man, disgrasya. Ang lalo, rider sa motor na. Wala ko. Wala na testing. Amo nga mountain. Disgrasya ka. Gagastos ka lang. So, uuwi na kami guys. So, papaalam na tayo sa huling. So, yung kami pare. Yung Camille. Guys, uuwi na tayo. Kaibigan, paalam. Ngayon kami lilang. Kami. Manang. Kami manang. Buya untuk. Kasi content ko rin. Wait, apa yang kena kau dia? Are you all my So, personal nandito na yung ano namin guys. Mga namin. Masala. Kaya nyo lang tayo ko na magkakala may...
Daita. Adi itu congressman daw wala na naman. Hey, hanggang saan sa kita? So, umiyak ka si Lola. Hanggang saan sa ito. Sige, tayo picture chow. Pauwi na kami guys, pero may tropa pa na isa, hindi na Guys, nakasama. malakas ang ulan kaya nakaubad ako. Hindi na nakasama sa... Si Reka. Yung Yan, hindi ko alam kung ano yan. ilabas mo yung ikalawang dragon. Yung ikalawang dragon. Wala nang Reka guys. Ayun. Oh, Reka, nawala na yung supply dyan. nahuli na yung isang ano natin guys. Kanina pa sana kami kaso malakas ang tudo. Sobrang tudo dun sa bandang Dagupan. Kaya, Kala namin wala na kaming dadatnan dito pero ang legend ng bato. Marami pa pala sila dito, animal kit day. Ang legend nawala. Dito dumadating ang mga isang mga tropa ng pauwi na tayo pero may legend. Dumadating na naman na isang legend. Tropang legend. Yan ang mga siyempre yung nawala nating legend. Madaming nagmamahal sa kanya kaya madaming dumadating. okay. Ito yun, message ni pare. So yun, ito siya guys. Siguro may iwan na siya dyan kasi umulan na at uwi na tayo. Okay. So ayun na guys, uwi na tayo. Yun, nakapagpaalam na tayo sa kanila. Yan. So yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. At higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.